Hi, this is TechDad and welcome to my channel. Hello mga ka-TechDudes and TechDadettes, so welcome again to my channel. So for today's video, magpapalit tayo ng PCV valve nitong Honda CR-V 2002 or Gen 2. So dito siya nakalagay, yung luma. Ayan, yung may nakakabit pa. Bali ang gagawin natin is huhugutin lang natin yan and tatanggalin natin yung grommet, yung parang pinaka-rubber niya. And after nyan, isasalpak na natin yung nabili natin na PCV valve para mapalitan na natin ng bago. Kasi mukhang hindi na gumagana to and mukhang puno na siya ng mga langis. So ito yung itsura niya, ito yung nabili ko. So for around 200 pesos, meron na tayong brand new na PCV valve. Pero hindi to yung original, hindi to yung OEM. Bali parang replacement lang to, and kung maririnig nyo, meron siyang tunog, ibig sabihin working yung pinaka valve niya sa loob, yung parang spring niya. So ito yung itsura niya. Yan naman yung parang pinaka valve sa pinaka loob niya. Yan. Bali yung kulay na meron tayo dun sa original is black, pero ito yung parang pinaka parang gray lang siya. And since na magpapalit na rin naman tayo ng PCV valve, susuksukin natin siya dun sa pinakaloob. Kunin na rin natin tong pinaka-rubber grommet niya para hindi natin alam, kasi baka mamaya matigas na pala yung nasa loob niya. So bumili na rin tayo ng grommet para isasalpak na lang din natin para isang gawa na lang. Bali dudukutin lang natin siya dito sa ilalim ng power steering pump. Bali dito sa part na to, gagamitan ko lang siya ng plies para matulungan siyang mailabas, no? So pwede rin screwdriver or kung pwede yung mahaba para makatulong lang pag papalabas nitong PCV valve natin. Bali ito na yung pinaka PCV valve natin, yung tinanggal natin. So sa itsura pa lang niya, mukhang puno na siya ng oil sa loob and mukhang barado na yung mga mechanisms niya, yung mga springs niya sa loob. And parang katulad to dati dun sa tinanggalan natin sa Honda City IDSI, ganito rin siya. And feeling ko barado na talaga siya, kaya mas maganda palitan na rin natin ng bago. Ito na yung natanggal natin na PCV valve. So pinutol ko na lang din yung nandito kasi sobrang tigas niya, hindi na talaga siya matanggal yung pinaka rubber niya. Hindi na matanggal dito sa PCV valve natin dito sa body. And kung mapapansin nyo, wala na talaga siyang tunog kahit alugin na siya, wala talaga. So stock up na to, kaya nagbabara yung oil do sa, siguro hindi makalabas sa engine, maghahanap talaga siya ng butas. And pwede ring isang cause yun, kaya nagbabawas ng langis yung engine natin or yung sa engine oil, kasi nga walang malabasan yung hangin na may kasamang konting langis dun sa may dito, kaya naghahanap siya ng mga butas and possible yung mga gasket natin dun lumalabas. And itong hose na to, hindi ko alam kung barado na rin siya sa bandang loob, and medyo matigas na rin talaga yung goma niya. So sobrang tigas na niya, hindi na siya mabend. Papalitan ko na lang din. Hindi naman siya katulad nito, pero katulad ng ginawa ko dati sa IDSI, mas matibay and mas makapal yung pinaka goma niya. So ito yung papalit natin. So malambot naman siya, so sakto naman yan pag pinasok nyo. So dyan ipapasok yung PCV valve and yung other end. Bali yung kabilang dulo naman ito, sundan nyo lang yung linyan to. Yan, makikita nyo kung nasaan yung karugtong. So ayan yan.
tatanggalin nyo lang din yan, may clip yan, and then hugutin nyo. Nahugot ko na yung magkabilang dulo. So ito yung nandito sa may right side. Itong part na to talagang matigas na, hindi na talaga siya nabebend. Pero kung mapapansin nyo, itong part na to nabebend pa siya. So matigas na talaga siya. Possible na may mga nakaharang dito na langis, or siguro sa sobrang init kaya tumigis na rin siya. Kaya papalitan ko na rin siya. Binilang ko na rin pala ng bagong clip kasi nga yung nakalagay sa dating hose natin, hindi rin siya kasi kakasya rito kasi medyo makapal to eh. So in comparison, ito yung dati and ito yung bago, mas makapal talaga and may thread yung bago na bili natin. So mas matibay siya para sa akin. Ito na yung itsura niya pag nakakabit. Ito nga pala yung part number niya, yung kung ilan yung information. So 38, yan. So dinukto mo na lang din dyan. Pwede kong bawasan pero hindi ko na binawasan para titignan ko kung okay pa siya. Yan. So nakabit na natin. So ganun lang magtanggal ng PCV valve. Para sa akin mas okay na uhugutin ka habang habang naka-clip pa para mas madali siyang tanggalin kaysa yung i-unclip mo and then saka mo tatanggalin. Pero depende kasi depende sa hose. Kung medyo brittle na talaga, kahit hugutin nyo yun, mapuputol pa rin yung hose na yun. Kaya depende. Sa akin kasi medyo malambot pa yung hose kaya nahatak ko pa siya. Pero kung hindi, no choice tayo, tatanggalin natin yung hose and then tatanggalin natin yung PCV valve. So ganun lang. So thank you for watching. I hope na may natutunan kayo dito sa video na to. If you like this video, please click like, subscribe and hit the notification bell para sa mga next videos na gagawin natin. Thank you and God bless.